Alam no? Nagbulag na ba dahil si Catherine o si Daniel no? Ang may ani magbulag pud mi sa kong bana. Nagbulag man gani sila ni Catherine o ni Daniel nga 11 years sila nya kami pang isa pa mi katuig ipon. Ugang! Ano sige mag-gabi-gabi? Ano saan ka? Magbulag na ta. Ano ba? Nagbulag man gani si Daniel o si Catherine na 11 years kita pa kahang 1 year pa ta. Kung sa may nasunod si mong utok? Ay sus, magbulag na ta. Kay nagbulag man gani silang Catherine o si Daniel. Wa kay puno sa itong balag-ipon. Imo mga muna nga itong pawiyaw noon. Ay sus, layas na lagi dire kay wa na ko ganahin nimo. Hawa na dire kay wa kay puno sa itong balag-ipon. Hawa na dire kay. Kung sa may nasunod si mong utok, kaya mo mga muna nga itong pawiyaw noon, anang. Wa na ko ganin sa itong pamuyo kay si Daniel o si Catherine nagbulag na. Panguhaan mo yung mga salilang dire kay wa na ko ganahin nimo. Mabuang na ng tingali ka. Layas dire sa ako ang balag. Kung sa may nasunod, ang utok ka ng bayanan na.